Okay guys, katapos ng isang oras, bumalik tayo. Ayan na, naiahaw na nila guys yung yung lambat. Ayan sila guys oh. Naiahaw na nila yung lambat guys. Ayan na. Katapos ng isang oras, ayan na, naiahaw na rin yung lambat. Ano guys? Ano guys? Pagkatapos ng hinintay natin ng isang oras, yun na. Yun na sila guys oh. So may bato pa pala oh. Bigat pala ng hinihila nila. Oh, ito na yung lambat guys oh. Ayan guys oh. Basta yung lambat. Nadagdagan sila ngayon. Kaya na ilan lang. May nadagdag. Guys oh. Ayan. Bali, kabilaan pala tong hila nila. Meron doon sa kabila din. Yan. Meron din doon sa kabila na naghihila yun. Kabilaan pala to guys. Kaya mahirap yung kalukor pala, karukol. Sa Tagalog. Basta alam niyo na yan. Dito sa amin, karukor. Yan guys oh. Marami tayong bisita dito guys. Dumating. Kasi duglaan. Ano oras pa nga pa? May isang oras. May isang oras pa eh. Oh, may sa oras na Ayan guys, may mga bisita tayong Ilocano dito. Taga Nueva Vizcaya pala sila guys oh. Sila ate, dumayo lang dito sa Lingayen Beach. Oh, kaway-kaway kay ate. Kaway-kaway. Yan. Shout out kayo sa mga kamag-anak nyo sa Nueva Vizcaya. Anong pangalan nyo ate? Yun lang. Sabihin mo na Sabihin nyo para makilala kayo. Evelyn Fontanilla. Okay. Yung nakakilala sa kay Ate Evelyn dyan sa Nueva Vizcaya, nandito sila oh. Wow. Namasyal. Mayaman sila guys. Kasi mahal yung diesel namamasyal lang sila no. Yan guys oh. Kayo ate, anong pangalan nyo? Flor Acosta. Saan kayo sa Vizcaya? Saan kayo sa Bisaya? Ay, Vizcaya. Sa ano? Sa Barangay Bon South. Bon South, barangay Bon South guys. Mayaman to mga guys kasi mahal yung diesel. Namasyal lang sila. Simba kami sa Manawan. Ilang oras ang biyahe nyo papunta dito? Kasi duman kami sa Maliko, malapit lang. 2 hours kami na. 5 hours? Maliko, hindi. Consider sa Maliko. Oo. Mga 4 hours. Guys mayaman to mga to guys. Kasi pasyal lang sila no. Yan. Mga taga Vizcaya nandito sila yung mga kababayan nyo.
namamasyal sila dito guys. Andito na yung ano, lambat guys oh. Yan na, naiahon na nila guys yung lambat. Pero wala pang isda. Ay, malapit na yung maiahon yung isda guys. So, may ano na, binaba na yung banyera. Yan guys, may mga maraming bisita dito guys. Galing pa ng Biskaya. Pumunta pa dito sa Lingayen Beach. Ito kaganda yung Lingayen Beach dito guys oh. Napakaganda. Oh. Kaya kung kayo nakapanood dito, pumasyal kayo dito. Maganda. Yan oh. Yan na guys. Malapit nang maiahon yung isda guys. Kasi binaba na yung ano, banyera. Abangan natin guys yung may baba nila yung banyera. Kabilaan yan guys oh. Meron din doon sa kabila na naghihila, yun oh. Tara guys, pasyalan natin sa kabila. At tatanungin natin sila doon kung ano mga pangalan nila. Yan guys oh, mga naliligo dito. Maraming mga namamasyal dito. Papasyalan natin sila doon guys sa kabila. Ande, tawa dyan linggay na gapuan kalasyaw. Ito guys, oh, kababayan natin dito guys na nag-aanap buhay. Puto kalasyaw naman yung benta niya guys. Taga saan kayo kuya? Amputal. Ha? Amputal. Taga saan kayo? Baryo Amputal. Barrio ang butol. Kalasyaw. Ay, Kalasyaw guys. Taga Kalasyaw pa si kuya guys oh. Nagtitinda siya dito ng ano. Ano pangalan niyo kuya? Rodolfo Miranda. Si Kuya Rodolfo Miranda. Yung mga kababayan niya dyan sa Kalasyaw oh. Masipag si kuya oh. Jadi saya Sipag ni kuya. Tingnan mo to guys oh. Nandito yung kabilang ano, lambat na inihila nila. Pasyalin natin mangungulit tayo, mangungulit. Wala pa tong almusal mga to guys. Anong oras na? Mag-aalas 8 na. Yan guys oh. Ay, may babae dito naghihila guys. Kala ko panay lalaki lang. Ay, ang galing. Medyo may edad na rin guys. Yan oh. Kala ko panay lalaki lang yung naghihila guys. May babae pa pala.
Si ate. Oh, Ay, sige. Sige. oh, may bata pa guys. Oh. Ayan sila guys, oh, dito sa kabila oh. Kanina doon tayo sa kabila. Ayan, nandito tayo sa kabila. Kasi kabilaan to guys eh. Ilang taon na kayo tay? Ha? 55 guys oh. Kasama niya yung anak niyo yan tay. Ay hindi. Ilang taon ka na? Nong? Well, O 12 anyos guys oh. Yan oh, masipag na bata. Oh, tingnan nyo oh. Hindi siya pumasok kasi walang pasok pala. Kaya nakikipaghila siya. Ah, ang galing ah. Sipag ng batang to. Guys. Iba oh. Ito si tatay oh. Doon sa kabila mayroon din. 70 years old yun. Si Kuya, oh doon to sa kabila kanina. Dito siya sa kabila. Guys, malapit na may ahon to. Yan. Dito na naman tayo mangungulit guys. Kaya anyos guys oh. Nakikipaghilaan pa. Oh, bakit may nilibing na? Ay, nilibing. Nilibing na buhay, guys. Ayan, guys, may nilibing na buhay dito, guys. Tingnan natin. Oh. Buhay pa yata, guys. Binilibing na. Ulo na. Oh. Yan, guys, oh. Ah, gitu pa guys. Taga saan kayo kuya? Bulacan. Bulacan guys. So, kanina yung interview natin doon sa kabila, Nueva Vizcaya. Ito ngayon, Bulacan. O, tingnan nyo, kaganda ng beach namin dito guys sa Pangasinan. O, dinadayo pa ha. Pero mayayaman to mga to guys kasi kalayo ng Bulacan, sinadya pa nilang pumunta dito, di ba? Mahal-mahal lang diesel. Mayayaman to mga to guys. Hindi tulad natin guys mahirap. Yan guys. Tapos na tayo ditong nangulit. Punta na naman tayo doon sa kabila. Mangungulit tayo doon. Guys. Tinabunan yung ano guys. Buhay. Buhay, tinabunan na, nilibing na. Yan. Taga Bulacan, Bulacan. Bulacan kayo, di ba? Bulacan, oh. Saan kayo sa Bulacan? Ah, San Jose Del Monte daw. Oh. Shout out kayo sa taga San Jose Del Monte. Anong pamilya nyo? Ha? Pamilya Fernandez. Pamilya Fernandez sa Del Monte, Bulacan. Nandito sila oh. Namamasyal dito sa Lingayen, mga kababayan nila sa mga taga Bulacan. Oh, mamamasyal din kayo dito. Para masubok nyo rin na malibing ng buhay. Balik kami bukas, babalik. Balik pa raw sila dito bukas guys oh. Nanonood kayo ng YouTube? Ano pangalan ng ating kuya? Okay guys, nandito na naman tayo sa kabila. Mangungulit na naman tayo dito. Yan oh, mga lambat oh. Ang haba na ng nahila nila oh. Pagod na. Pagod na sila guys.
Wala pa silang almusal yata. Siguro nagkapilang tong mga to. Nagkapilang kay kuya. Wala pang almusal. Oh, wala pa guys oh. Partida masyadong masipag sila guys. Oh, wala pa silang almusal. Yung inihila nila guys kanina pa 2 oras yata. Oh, inihila nila mabigat to guys oh. Pagka titingnan natin guys na parang simple lang. Mahirap to guys. Sinubukan natin kanina, ang hirap. Oh. Pag hindi ka sanay guys, mababali yung mo diyan. Baywang mo. Kaya may nilalagay sila sa likod nila guys, oh, yung sa baywang nila. Proteksyon sa baywang yan guys. Saka kapag lubid, puro lubid, masakit yan sa baywang. Kailangan may suporta pala. Ito si tatay, may nilagay pa na tsinilas para hindi masakit. Yan. Yan. Wala pa tayo nakitang isda guys. Pero may binaba na banyera guys oh. Yan oh. Yan. Binaba na banyera. Okay guys, mangungulit na naman tayo dito sa may-ari guys. Nandito daw yung may-ari guys. Ayun, oh. Tumakbo naman yung may-ari guys. Ayaw niya. Ayaw niyang Ayaw niyang guys. Ayaw niyang aminin na siyang may-ari. Yun ang tinuturo na may-ari guys. Kaya ayun daw guys oh. Kayo yung ate. Kayo yung mamimili. Hindi kami ang nagtitinda ng nakukuha. Sila pala yung nagtitinda ng mga nakukuha guys. Huli, Oh, yun. Saan yun niala ko? Sa bayan o sa Talipapa? Yun guys, sa bayan daw ng Lingayen guys, sila binibinta. Yan. Sila pala yung nagbibinta guys. Ay mamaya guys, pagkaahon ng isda guys, hindi na tayo mabibili guys. Makikihingi na lang tayo. Kapal na mukha. Yan guys ayan na. Yun ang amo nila pala guys, oh, yung may-ari. Kaya pala pagkapi-kapi na lang guys. No. Ayan na guys, oh, nagkaabutan ng dalawa oh. Yan oh, yung inihila nila kanina. Mga 2 oras kalahati rin na inintay natin. Doon na. Pero wala pang isda guys. Yan guys oh. Ayaw nila magpakita ng mukha guys. Ayaw nila magpakilala. Baka may mga utang malaki. O mga Bombay. Dito na. Joke lang yun. Yan na guys oh. Ito yung 12 anyos guys oh. Pag walang pasok pala sa school, nandito siya, nakikipaghila siya. Para may kita rin siya. Ano yung kinikita sa naghihila tiyo eh? Porsentuhan? Yung mga nakukuha nila, ilan lang, yun lang. Ha? Ay, hatian na lang sila ng isda? Hindi, yung ibibenta. Yung bibenta. Kung ilan lang yung kuha. Yun guys. Kung ilan pa lang yung pinagbintahan. Ito na guys, nakakita na tayo ng isda guys, isa. Oh. Amerikano na isda. Puti guys. Ayan. Dilis guys, oh. Ayan. Yun, nakakita na tayo ng isang isda. Antay na lang natin guys yung may ahon nila lahat. Okay guys, malapit na. Ayan. Lapit na yan, no?
Malapit na yan, may ahon. Ito yung lagayan nila ng isda, oh. Yan. Tapos yung nandun, banira. May kiluhan na rin silang dala. Eh. Yan guys, oh. May kiluhan na rin sila guys, oh. Ito yung nakuha nila kanina. Dilis. May bulsa tutan, di mana? Oh, guys. Diyan na guys, malapit na mayahon to kasi nagsilapitan na sila guys. Yung mga maghahango. Tsaka yung may-ari guys, nandito na rin. Kaya lapit din tayo, makikilapit din tayo guys para makikilapit na rin tayo guys, mangungulit tayo. Yan na guys, oh, hinila na yung banyera. Yung lagayan ng isda guys. Ayun na guys. May nakita na tayo ng isda. Yan oh. Lumulundag-lundag na guys, oh. Yan na. Ayan na guys. Ang dami guys, oh. Oh. Ayan na guys, oh. Ayan na guys. Oh, meron na si Kuya. Ano yan Kuya? Espada? Espada. Ah, espada guys, oh. Oh, may espada na guys. Pinakuha na si Kuya, espada guys. Ayan guys, makikilapit tayo guys. Pwede naman yata lumapit dito Kuya, di ba? Okay. May espada guys, oh. Nakuha ni Kuya, oh. Oh. Ah, diba? Ah. Yan nakuha ni Kuya. O Kuya, ang ulam nila guys. Ano guys, oh. Lapit tayo guys. Hindi naman daw bawal. Oh, ito na yung hinila nila kanina guys, oh. Katagal-tagal nilang hinila. Oh, ang lalaki guys. Lalaki ng kuha guys, oh. Malaki ng huli nila guys. May malaki guys, oh. Ayan, guys. Tingnan natin sila guys. Mangungulit tayo dito guys. Ayan, oh. Oh guys, oh. Lalaki, oh. Ang dami, oh. Ito, may malaki doon guys, oh. Uwak. Ayan guys, oh. Andito pala sa guys. Sa huli, oh. Nasa huli pala yung guys, oh. Hila ni Kuya. Oh. Ayan guys, oh. May malaki guys, oh. Oh, lalaki, oh. Yun, may malaki guys, oh. Ayan, malaki, oh. Malaki. Ano guys, oh. Dami guys, oh. Oh. May mga sapsap guys. Ayan. Ayan, ilalagay na nila sa guys, banyera nila guys. Yung banyera lang guys. Titingnan natin yung Ayan guys, oh. Buhay na buhay guys, oh. Naubos na ng ibon. Ayun po si Ayan guys, ayun guys. Ayan natin guys. Ayan. Ito na guys yung huli guys, oh. Ayan. Malaki guys, oh. Espada pero kapanti.
Nagaduda ka nagtuyo. Kasi, may buwan kasi maliwanag kaya ganyan daw pag maliwanag daw ang Mayroon pang pusit guys oh. oh, ayan. Kulay red oh. Daming ano guys. Wow. Daming nakikitingin daw. Ayun guys oh. May butiti pa guys. Oh. Ayaw niya Yun oh. Yan guys oh, yung pusit guys oh. May pusit guys oh. Yun, oh. Ayan. Yan, lalaki guys oh. Ayan po kung na po. Lalaki guys oh. Si Wally nag-ipos na agad. Dami oh. Galing, galong lang. Hindi ito na plastic. Wait. Yan, guys. Ang daming jellyfish guys oh. May mga nakukuha ng jellyfish guys. Yan na si ate yung naghahango. Siya magbibenta. Tapos yung may-ari daw guys, so nandun. Pipilitin natin siya mamaya. Ang dami guys, oh, daming tao. Dami oh. Daming tao guys. Tumitingin. Dami kasi yung huli oh. Diba? Daming ano guys. Tumitingin baka gusto bumili. Ibilag ka ni Una ko. Uy, hindi ako mag-take. Binili natin kanina 100. Eh, mas interesado siya sa Manila. Ay, 100 ba sa kilo? Hindi ko natin. Hindi, maliliit. Hindi na nga, di ba 100 lang? 100 lang yung supply sa kilo. Kinarahin lang sa Hindi yan makatay na jellyfish. Yung ba dyan? Yung bang kira? Tapos na sila maghang guys. Ayan na. Bibinta nila yon. Guys, pinipili pa yung mga maliliit guys. Oh. Pinipili yung mga maliliit guys. Oh. Ha? Puffer fish. Nakalapan niya. Okay guys, nandito tayo. Tingnan natin kung ano yung pagbibinta nila guys. Maraming kumuha guys. Oh. Si kuya oh, pinakyaw niya yung malalaki guys. Pinakyaw niya yung malalaki guys. Ayan guys. Hindi na tayo makakabili guys kasi marami nang pumili guys. Nagikiusyoso na lang tayo guys. Kasi hindi na tayo makakabili. 400. 800 yan. 800 yan. Parang kilo. Oh, 400 ang isang kilo guys. Oh. Malalaki guys. Oh. Yun si tatay oh. 800 daw lahat yung kinuha niya. 500 daw yung pusit guys. Patimbang mo yan. Sariwang-sariwa to guys oh.
Kakaahon lang. Magkano tapusit? Magkano dyan? Yung pusit niya. Pusit, 500. 500 daw. 500 daw yung pusit guys. Oh, 500 daw isang kilo guys sa ano, pusit guys. Oh. You know. Guys, kikilohin na.